Hi guys! Welcome back again sa aming channel and welcome naman para sa mga baguhan dito sa aming channel. If you haven't subscribed in our channel guys, please do consider subscribing. Please do like our video and share to your friends. Do comment down below of course para sa mga tanungan nyo. And don't forget also guys, like our page on Facebook. Again, dito nyo ako makontak guys kung mayroon pa kayong ilang katanungan regarding dito sa aming yard. So ayun guys, welcome back sa aming channel. And hindi tayo nakapag-upload kahapon since wala nga signal. Hindi ko alam kung anong nangyari. Kasi nga wala rin tayong signal or any updates. Siguro dahil sa mga tower na nasira dahil ng bagyong Odette. And nga pala sa lahat ng mga naapektuhan, ayan, stay strong po para sa inyong lahat. And sana naman safe din kayo kahit papaano kasi lahat ng bagay ay mapapalitan. Bagkus yung buhay ay hindi na, kaya may pagpapasalamat pa rin tayo sa Diyos dahil sa safe yung mga ilan sa ating mga kababayan dyan banda sa Visayas. Anyway guys, ayun yung ating video for today. Medyo na-delay tayo since kahapon hindi na rin ako nag-shoot guys. Gawa nga ng walang signal dito sa amin or internet connection wala talaga. And also guys, talagang lakas ng ulan. I know hindi dito naglandfall, pero talagang meron pang mga epekto rin sa amin dito guys sa Mindanao. So ayun na nga guys, yung ating video for today is what's in our medicine kit na para sa aming mga alaga. Hindi ko alam kung ano pa yung mga available dun na gamot guys, pero titingnan natin yan mamaya. Kasi nga din guys, para ma-share ko din sa inyo yung mga ilang gamot kung para saan yun. Pero bago yun guys, bibisitahin ko na muna yung brooder area tsaka yung ating breeding pen. Kasi may mga ilang nakasalang din doon. So magiging update na rin to ng ating mga on-breeding. Anyway, tingnan din natin kung malinis doon kasi kung hindi, maglilinis tayo of course. So titingnan ko na lang din muna guys kung ano yung sitwasyon doon. Bago tayo pumunta doon sa ating medicine kit guys, kung ano nga ba yung mga ilang nandun na mga gamot para sa aming mga alaga. And nga pala guys, ma-share ko lang sa inyo yung nakaraan na pinakita ko sa inyo yung mga itlog na nasa loob ng incubator. May ilan na tayong sisiyo na bago. Ayan, medyo madilim lang guys or medyo maingay lang din kasi hindi pa nag-click yung timer. Pero ayan na yung mga sisiyo dyan guys. Oh, ayun na, nasa ilalim na. Tapos yung ilan pang mga bloodline guys, ayan, or nakasalang pa sila dyan sa ating automatic na incubator. So ay nagdala na rin ako ng walis guys kasi ayaw ko na bumalik dun in case na makapaglinis din tayo. At the same time guys, nagdala rin ako ng lapis kasi isahan na lang din to. Pero anyway, dito sa aming breeding pen naman is wala ng problema dito kasi wala talagang makakapasok na iba dito. Since sinigurado ko guys nung nakaraan na paglalagay ng net, naka-enclose talaga. Ayan, medyo hinihingal ako guys. Pero ayan, update ko sa inyo yung ating naka-on breed dito sa ating breeding pen kasi na-flex ko na tong breeding pen na to guys nung nakaraan, which is iilan lang, and actually natapos na rin yung mga ilan doon na sinabi kong naka-on breeding. And sa ngayon, meron tayong mga bagong pairs or set of pairs na nandito sa ating breeding pen dito sa my brooder area din at the same time. So eto guys, i-flex ko muna. So ayan guys, para sa ating first pair, ayan, meron tayong Belgian Shamu dito guys. Pero ayun yung itlog nila guys. May itlog na siyang isa. So nga pala guys, pagpasensya nyo na ha kung minsan may tumitilaok na manok. Ayun, tulad nun guys. Ayan, may tumitilaok talaga. So eto silang dalawa guys, ang may-ari ng mga itlog na yun. Ayan, eto yung ating pair dito. Yung ating first pair para sa breeding pen na ito. Ayan, bali ito ay mga Belgian Shamu guys. So ayan yung lalaki, yung nauna. Tapos nasa likod yung babae. So, ito yung ating first pair dito. So, ito guys, diretso na tayo sa ating second pair. Bali, ito yung ating Shamu dito na tanaka naman to. So, ayan yung kanyang kulay and yung kanyang itsura. Alam nyo naman din na always na pair lang yung talagang ino-on breed namin para sure din talaga kami na may laman yung kanilang mga itlog. And speaking of mga itlog guys, ayan, tingnan natin yung kanilang pugaran. Ayan, as you can see, ayan o. May mga numbers na to actually guys. Ayan, may 1, 2, 4 ata itong isa, 3 and 5. So bali 5 itlog guys. So bali ito yung sample ng kanyang egg guys. Ayan o, ang laki din actually guys. Ayan. So ito yung sample ng second set of pair natin guys. Ayan, ganyan siya kalaki and napakabilog din actually. So, ayan, bali meron na siyang 5 itlog. So, bali ayan yung ating third pair dito guys. Ayan naman sila. Still, pair pa rin yung nilagay namin. Hindi namin sinobrahan ng 2 hen kasi baka nga magkaroon tayo ng problema guys pagdating sa fertility. Kung kaya ayan guys, 1 hen lang yung nilagay na muna namin. So, bali guys, ito yung itlog niya pala. Guys, ayan. May butas ito. Paghulog siguro ng itlog niya sa puwetan niya. Kasi kung kinain niya to guys, wala, ubos na to. And hindi pa talaga siya actually nagagalaw guys, oh. And hindi pa siya, ayan, wala siyang tatagas. Kasi ito usually guys, hindi na kasi ito nagde-develop.
Ayan, dito na lang din muna to kasi sabihin ko muna si partner. So, mamaya ko na lang yan i-remove. So, dyan na lang din muna yan guys. Para may guide din siya mamaya kapag nangitlog siya. And ayan nga pala guys, oh, may 2 itlog dito. Hindi ko alam kung kaninong itlog to. Pero kukunin ko yan, pamimigay ko yan sa mga bata guys. Kasi sayang din yan, hindi makakain. So, ayun guys, napakita ko na sa inyo yung mga ilang naka-on breeding sa ngayon. And actually guys, meron pang mga ilang pairs dun sa likod. Pero sa susunod na siguro yun kasi nakita ko dito, kailangan ko siyang linisin guys. And magdi-disinfect na rin ako. Kasi siguro mga next week guys, meron din kami mga ibababang sisiw mula dun sa aming kwarto. Since yung iba dun is nag-month old na. So, maglilinis na muna ako dito guys. And balik tayo mamaya para dun sa ating mga medicine kit or sa mga must-have namin na mga gamot para sa aming mga alaga. So, ayun guys, balik ako mamaya. So, medyo okay na kahit papaano guys. And mamaya, magdi-disinfect na rin ako. Isa ngayon, eto na. Medyo okay na. And magdi-disinfect na lang nga ako mamaya. Tulad ng sabi ko kanina. Ayan na. So, inopen ko lang yung sa likod na brooder guys. Para makasingaw naman din. And sa ngayon, ayun, punta tayo dun sa loob ng aming bahay guys. Kasi nandun yung aming medicine kit or medicine box na para sa aming mga alagang manok. Jump in tayo para dun. So, eto na nga guys, as what I have promised you, ipapakita ko sa inyo yung medicine kit ng aming mga alagang manok dito. So, yung mga produktong ito guys, ay ito yung mga nakabuti para sa aming mga alaga. So, depende pa rin yan guys kung ano yung mga gamit nyo sa inyong yard. Pero ayun na nga, sa mga nagtatanong sa amin tungkol sa ano ba yung mga ginagamit namin na vitamins, na mga gamot, yung mga injectables namin dito sa aming yard. Actually, eto, nandito na silang lahat guys, naka-tray na talaga. Kasi inisa ko to, kasi once na nagkakalat-kalat to, so nakakalimutan namin kung saan namin nilalagay. Kung kaya, nilagay ko siya sa tray, of course. Actually, napakadami din talaga guys, ayan. Yung iba dito guys is hindi naman din talaga araw-araw na binibigay namin. Kumbaga, salitan lang, kung in case lang of emergency na may mangyari sa manok na ganito, ganyan. So, at least, meron kaming nakahanda or naka-ready na mga gamot para sa kanila. May mga ilang kulang pa dito guys. And siguro guys, sa susunod na yun ng mga videos kasi may iba din na naubusan kami. And hindi ko alam dito kung ano pa yung may laman tapos wala. So, parang isa na rin tong decluttering ng ating mga gamot na para sa ating mga alaga. So, disclaimer lang guys, hindi ako professional na isang veterinarian pagdating sa mga gamot, sa mga advices or what. Through experience most of the time guys, yung aming sinishare sa inyo. So, depende pa rin yan guys kasi iba-iba naman yung ating mga alaga. Pero sa amin, ito yung mga ilang produkto na ginagamit namin. So, dito guys, sa carton na to, actually para kay Gigi talaga to nung una. Kasi, nireseta din talaga to nung doktor ni Gigi o yung aso namin guys. Isa siyang wound spray. So, meron kami niyan guys. Kasi in case na, yung iba naming manok kasi medyo clumsy. So, kung minsan nasusugatan sila. So, yun yung ginagamit namin. So, depende pa rin sa inyo guys kung gagamitin nyo. Sa experience namin pala dito, mas madaling manuyot talaga guys yung kanilang wound or yung kanilang sugat. So, pasensya na nga pala guys kung medyo bibilisan ko para maubos din natin tong isang tray. So, of course guys, meron kami mga ilang syringe para ito sa mga injectables naman namin guys. So, meron kaming ganito guys, B-complex. Ayan, ito yung sinasabi ko sa inyo na Bilamil na ginagamit namin. Injectable siya guys na vitamins. So, ito namang L-Spec guys, ay ginagamit namin to para dun sa aming mga alagang may sipon. Actually, may isa pa nito guys, para din sa sipon. Ito, Neomeditrail siya guys, ang tawag sa kanya. Ayan yung ginagamit din namin, isa din to sa para sa sipon nila. So, meron din kaming eto guys, Oxyrid guys. Ayan siya. So, para to sa mga mata ng aming manok. Kasi kung minsan daw, may mga ilan na nagsabi, yung parang bula sa mata ng mga alaga natin na kung saan minsan cause niyan is sipon din. Kasi kung minsan may mga bulati din daw yan. So, kaya eto ginagamit namin para patakan, lalo na yung mga ilan na namumula yung mga mata nila. So, ginagamit namin yung Oxyrid guys. Ito yung mga ilang binibigay din namin sa breeders namin guys, lalo na kung naka-on breeding. Ayan, may mga multivitamins, may mga calcium, may B12 pa actually, ito oh. So, talking about vitamins guys, etong Humic Vet din guys. Sa mga nagtatanong nga pala, yung black water na binibigay namin sa aming mga alaga, ito yun guys, Humic Vet.
Pwede rin siya sa iba't ibang uri ng hayop for as long as kaya nilang inumin yun. Kasi may mga ilan din tayong mga hayop guys na medyo maselan sila pagdating sa amoy ng gamot, ng vitamins. So hindi rin nila iniinom yan. So kadalasan din dito guys ay hinahalo din namin sa pagkain nila. Pangpakondisyon din of course, lalo na sa mga nagbabiyahe ng manok. Reload guys, may iba't ibang produkto pa rin. Pero ito lang yung ginagamit namin dito sa aming yard. Yung reload bago kami mag-ship ng manok or kung maaari kapag dumating din sa inyo yung manok ay magbigay din kayo ng reload. Ginagamit namin guys na powder kasi sa mga sisiw din natin guys kailangan talaga ng mga powder or yung mga water soluble na vitamins tsaka medicine kasi hindi naman din sila nakakatunaw pa talaga ng mga capsule. So ito yung mga ilan guys, Panamox Forte guys, ayan, Vitamin Pro. Meron din kaming Egg 1000 guys, na share ko na to makailang beses na. So meron din kaming Tipox 48 guys, of course para to sa mga sisiw namin na kung minsan ay nag-iipot ng pula, may mga ilang dugo. Yung ilang mga binibigay naman namin na tablet. So, ayan, ito lang yung mga natitira. So, ito lang yung siguro sasabihin ko na muna sa ngayon. So, meron kaming Amtil guys. And meron tayong Duxilac din guys. Para din yan sa halak, sipon. May Sulpa QR pa kami guys. So, may Panamox na powder guys. Meron ding Panamox na tablet din siya guys. Or caplet. Para naman sa mga malalaki. Yung mga ilang sinabi ko sa inyo na mga powder guys kanina is yun din usually yung binibigay namin para sa mga maliliit naming alaga or yung mga sisiw. So, meron din mga astig guys. Must have yan kasi kapag nag-deworm tayo, kailangan na kailangan yan guys. Actually, napakadami pa talagang kulang dito guys and naubusan na rin kami. So, ayun lang siguro guys. May mga ilan pang na-mention ko nung mga nakaraan. May mga probiotics pa ito usually dapat. So, again guys, disclaimer, ito yung mga iilan na ginagamit namin ay hindi siya sponsored. So, hindi ko ina-encourage din nga gamitin nyo talaga ito. Kundi, nasa inyo rin yan guys kung susubukan nyo. So, ayun lang siguro yung aming video guys and sana nakatulong sa inyo kung ano yung mga must-have namin or mga pinakakailangan namin dito sa aming yard. So, ayun lang muna siguro guys and maraming salamat nga pala. And anyway, if you haven't subscribed guys, please do consider subscribing. Please do like our video and share to your friends. Do comment down below para sa mga tanungan nyo. And don't forget also guys, like our page on Facebook. Ayan, dito nyo ako makakontakt regarding sa mga ilang pangkatanungan nyo dito sa aming yard. So ayun lang guys, maraming salamat again. Stay safe everyone. Goodbye and peace out!